Tulog na daw si ate niya, pinapasok siya sa kwarto. Tapos binubusalan po daw yung bunganga niyang ng tela. opo. Tapos may awak daw na matalim, nakatutok sa kanya. Doon daw po ginagawa ng bayaw niya yung pag-aalay sa kanya. Ikalabing-7 ng Oktubre nang dumulog sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ang magtiyahing Crisabel Besquilios at ang kanyang 13 taong gulang na pamangkin na si alias Jenna. Kasama natin ngayon sa ating studio si Crisabel Besquilios. Inireklamo kasi niya ang bayaw ng kanyang pamangkin na di umano ay gumahasa sa dalagita. Nagsumbong po sa akin yung pamangkin ko na ginahasa po daw siya nung bayaw niya. Kailan ho ba siya ginahasa at ilang beses ho siya ginahasa? Nagsimula daw po yan, January po, paulit-ulit po yan. Tulog na daw si ate niya, pinapasok siya sa kwarto. Tapos binubusalan po daw yung bunganga niyang ng tela. opo. Tapos may awak daw na matalim, nakatutok sa kanya. Doon daw po ginagawa ng bayaw niya yung pag-aalay sa kanya. Pag nagsumbong daw yung pamangkin ko, papatayin daw niya. Ito bang pangyayaring ito ay nakarating na sa kaalaman ng kapatid? Anong sabi ng kapatid? Hindi naman po siya naniwala kasi daw nagsisingaling daw itong pamangkin ko. Yung pamangkin ko na nga daw ang pipalamon, gumagawa pa daw kwento. Nagsumbong naman din daw siya kay mama niya, hindi naman daw po naniniwala. Nagpalo up po akong kaso sa pulisya. In-interview niya sa paka-interview. Sabi bumalik daw kinaumagahan. Pakabalik namin ng kaumagahan. Ayun, sinulat niya yung statement niya. Tapos sinabihan na naman kami na pag ulit na bumalik kami, dala na dapat namin yung ultrasound para daw ma-file nila yung kaso. Pero nasa linya partner ng ating telepono, si Police Lieutenant Colonel Maria Luisa Calubakib, ang spokesperson ng PNP Regional Office 5. Magandang hapon po, Colonel Calubakib. Colonel, maaari po ba natin silang matulungan na makapagsampa ng kaso itong biktima laban po dito sa kanyang bayaw? Yung ultrasound po talaga is kailangan kasi yung affidavit po kasi na pinasulat is buntis yung victim. Ngayon, how can you identify na buntis ka if wala pong supporting document na kailangan po yung ultrasound? Na pa-ultrasound yun na ba itong pamangkin nyo? Hindi pa man po. Opo. Sasagutin na po ng Action Co Center at Ako Bicol itong pagpapa-ultrasound at lahat ng gastusin hanggang sa ito Para ay makumpleto. makapanganak. Pagkatapos ng ating programa ay ora mismong sinamahan ng Team Tabang Ora mismo si Crisabel at alias Jenna sa Legazpi City Hospital para magawa na ang kanyang ultrasound.
POP, andito po kami ang Bicol Tabang Organismo Program kasi isa po ito sa mga cases na inilapit po sa amin ng complainant. So, ano po yung gagawin ng Legal CPS? Kailangan talaga namin yung tulong nyo sa ganitong mga kaso. Sa ngayon, we will file the case. Yung aking investigador, pinuntahan nga yung victim sa binatayan dahil kanina hindi daw makontak. So, inutusan ko nung sinabi niya gano'n, mas maganda puntahan nyo na lang para sigurado tayo. Ready na po kami, nasignan ko na yung referral for the filing of the case sa prosecutor. Agad din nilang inasikaso si Crisabel at si alias Jenna para maisampa na ang kaso laban kay Joseph Polga. Makalipas ang kalahating oras, agad na nagtungo ang team ng Tabang Ora mismo, PNP at sila alias Jenna sa tanggapan ng Ligao City Prosecutor's Office para isampa ang reklamo. Sa ngayon ay umaasa ang magtiyahin na makakamit na nila ang hustisya na matagal na nilang inaasam. Sana po mabigyan na hustisya ang pamangkin ko. Ginagawa ko lang ito para sa pamangkin ko. Maraming salamat po sa Ako Bicol na tinutulungan ninyo kami na mag-file ng kaso. Kundi dahil sa inyo, hindi ko mapapile ang kaso. Salamat po. Magandang hapon. Minabuti ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico na puntahan ang bahay ng sospek para makuha ang kanyang panig. Naglalaya siya dito. Pagdating namin sa lugar ay agad kaming hinarap ni Joseph Polga, ang itinuturing na sospek sa krimen. Yung iba dun, totoo, pero yung mga sinasabi niya sa akin na hindi naman yung totoo. Alin po yun doon yung totoo? Yung sinabi niyang tinutukan ko siya ng kutsilyo, yung narinig ko sa radyo. Hindi, walang katotohanan yun. Kaya yun, hindi man talaga ginasa ko siya. Talagang kusa siyang nagkagusto nga sa akin. Kailan pa nag-start itong may nangyari sa... Matagal na po. Matagal na po kaming... Gaano katagal? Mga 8 buwan ata o 7, ganyan. Ipinakita pa ni Joseph sa team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico kung saan niya nagagawang galawin si alias Jenna. Pagtulog na yung asawa ko. Kasi kung minsan kasi nasa labas pa siya pag mga bandang 9, dito pa sa labas. Tapos sinihintay niyang makatulog yung asawa ko. Tapos pag nakatulog na yung asawa ko, saka naman kami pong mag-uusap. Mariinding itinanggi ni Joseph na siyang ama ng ipinagbubuntis ng biktima. Kasi noon, may nanliligaw din sa kanya dun sa Maba. Dagdag pa ni Joseph, Sinabi ko nga sa kanya na, ba't yung nanliligaw pa hindi mo lugod yung sagutin mo? Ba't ako pa? sinang-ayunan naman ng kapatid ni alias Jenna ang paratang ni Joseph na mayroon itong nobyo. Pero alam ko ba, may nanliligaw kay Hindi ko man mamababantayan kasi tulog na ako. Kasi mas iniintindi ko yung bata sa loob ng tiyan ko kung paano man baga. Paliwanag pa ni Erica, Hanggang ma'am sa puntong dumating na nahuli ko sila. Pero nung pagkahuli ko ma'am, isinumbong ko agad sa mama ko. Kaya paano naging isa akong konsentidor? ayon pa kay Erica, napilitang bumalik sa kanilang bahay si alias Jenna dahil na rin umano
sa pagmamaltrato ng bagong kinakasama ng kanilang ina. Sabi niya, ate, dito na lang ako ulit kasi ayoko doon sa bahay. Kaya kinuha ko siya ulit. Depensa ni Erica, mismong ang kapatid niya ang nang-akit kay Joseph. Papansin ko, aram niyang iyan kan asawa ko niya nga tamaga tindag siya ding los kang pusod niya. Alipot kan shoot niya. Gayunpaman, inamin pa rin ni Erica ang kanyang pagkakamali dahil hindi niya naprotektahan ang kanyang kapatid. Ano yun? Humingi ako ng sorry kay bilang kapatid. Siyempre, mahal ko din yung kapatid ko. Pero mas masakit yun sa akin, ma'am, kasi nandito siya. Ngunit sa kabila nito, ay nanatiling pikit mata pa rin sa krimen na ginawa ni Joseph. Aram kung sa kang ginibo niya, pero daang pigakampiyan. Hindi rin umano sinasaktan ng kanyang kinakasama si alias Jenna. Wala bang sugat si or tanda ng Wala man, ma'am. dito? Kasi kada umaga titingnan ko yung katawan niya. Wala man siya, ma'am, na yung binugbog siya, wala. Samantalang si Crisabel, hindi na napigilan ang kanyang emosyon. Yan, tita, gusto mo man maragkan sama. Dinilagan kami ng papa ko, ng mama ko. Aram mo baga kadto, tita, naturog kami sa buti ni kan tinampo. Nagakan kami ilang bagang balingoy. Grabe baga so inagay baga naman ni kadto. Aram mo, tita, kung nikadto niyo pa kami inanap, dapat nung saday pa. Parang nga na inyo masana kami, tita, inanap, dakilo na. Sabi ni mama mo, Emily, wala karapatan si papa mo nung paraanap ka ni papa mo, kamong apat. Nung that time na narumduman mo na ako nag-asikaso sa indong apat, inatamang ko kamo, tinuring ko kamo mga aki. Kaya na, wan ako sa mga gugurang nindo, yata napasiring kamo ka ini. Kung sa pudir ini ni mama mo, kuta dahil nangyayari ini. Pero araw mo, be, kung siyempre kasisi ko digdi, agum mo. Sana, Joseph, hindi mo yung kinibo. Parang na kita nakaando sa akin sa akin. Nahihirap na ako sa tuwa kong pamang. Kaya ako, tita, napiritan mag-asawa. Dahil abo ko pagparakitin si mga kikasan sampang ko, tiga paratamo, abo ko maning pagparatamoon ka ni pangod ko, kay inuko ko. Di man kami pinampunta, biyo kami kay mama na Iraq. Minsan nga ni, magakon kami, pagkataguan kami ni mamang umay. Abo niyang pagparadungi-dungin kami ni Lungher, pagparasabihan ng labing araraot. Nagawa rin daw umanong ibugaw ng kanilang ina si alias Jenna at Erica. Ako pa nga, tita, ka nagapagal kay mama. Sabi ko, akas para magkakain asawa. Kaya sa takot na matulad din sila sa kanilang nanay, ay nanindigan si Erica na ipaglaban ang kanyang kinakasama. Alimbawa, makulong man yung asawa ko, yung mama ko, ididamay nyo na lang ako, pati yung anak ko, kaysa makita ko yung anak kong walang ama. Tapos yung nagpakulong lang pala sa ama niya, tita niya lang. Sa ngayon, ay formal nang naisampa ni alias Jenna ang kaso laban sa di umano'y ng gahasa sa kanya na si Joseph Polga, sa tulong na rin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Bukod pa dyan, ay sasagutin na rin ng ating programa ang mga check-up ni alias Jenna at maging ang kanyang gastusin sa panganganak. Sinisuguro ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico na makakamit ng 13 taong gulang na si alias Jenna ang hustisya dahil sa kanyang sinapit.